test na lang yung boses. Mic test. Aglipin nga po may Kenny. Sagli mga po may Kenny. Wala. Aglokoy ka na ang kay. Aglokoy bihi. Ayan. Sayang niya po may Kenny. Itang kantabong pang ano kanina pang kanina Christian songs. Dali lang, ayusin ko lang to. Ayan, sound check, mic test.
Hello, sound check, mic test, sounds, mic test, sound check. Sound check, mic test. EL3, shout out my friend from Ibang Planeta. Ayan, Happy Black. Nakakas kanini. Black latte tayo. Ay, you and sa lahat po ng mga nandyan ay ayan, okay na po ba? Wala nang tao. Balis na sila. Ay, ano nangyari? Grounded na yata yung kanawang kain. Hello, sound check. Mic test. Ayan. Nagkaralgal na. Sound check, mic test, sound check, mic test. Tignan ko nga yung itsura natin. Ako Mekin, shoutout ako Mekin. Baka naghanga naman tayo dito. Ayan. Okay naman siguro, di ba? Kalbo pa rin, no? Loud and clear ba dyan sa baba? Loud and clear. Loud and clear. Sound check. Mic test. Sound check. Ayan, mic test. Okay na. RMR, shoutout sa'yo RMR. Ala na ako rin RMR, pota pantunan mo pa ka rin. Ala na ako kitang eko na ka rin. Apon JTV, Apon J, mega shoutout Apon JTV. Ayan, Black Saturday. Shoutout po sa lahat. And alam ko iba-iba tayong lahi, pero ayun. 3 million, shoutout sa 3 million. O, isang bloko yata yung kanakang tayo. May isang guys sagli. Talo lang. Alikburi, matsura. Ayan ko buri. Matsura RMR. Hindi ko masyadong type. At ano lang, isang buwan na tsaka na. Wow, ano yung masaya kapag hindi ka masaya yung bravo aral lang isa, di ba? Ano lang yun, okay lang yun. Ayan. Hindi ko naman tinisira, no? Okay naman yung ano doon, kaso ang problema, hindi ka binabayaran na maayos. Hindi ano. At saka walang natitira sa sahod ko. Gusto pamasahin pa lang dito sa amin, 200, 230 o pagkain mo pa, di ba? Ang sahod ko lang doon, alam mo magkano? 450 lang o 450. Magkano yung 230 o pangkain mo pa, merienda mo pa o
parang naglaro ka lang. Tapos nagtitinda ka pa sa labas, yun ang pinakaayaw ko. Diba? Makahanap din ako ng trabaho na maganda. Kaya okay lang yun. Sa bagay, diba? Kung hindi ka masaya sa isang trabaho, umalis ka. Sila kasi nagsasaga sila sa sa mga, anong tawag dito? Diba kasing kumpanya niya, diba kasi? At saka alam mo naman kung maganda yung kumpanya mo, hindi, diba? Nasa iyo naman yun. Kung sila, sanay sila, ako hindi ako sanay sa ganun. First time ko naka-encounter ng ganun na trabaho. Pero, kasi nga, sabihin mo ng, tawag ito, kung wala kang trabaho, kaso hindi ka masaya, di ba? Ang yung ang pinagloloko mo lang yung sarili mo dun sa kumpanya na yun. Diba? Mas okay na ito. At least wala akong pinagsisisihan, diba? Yun. Ayan, happy po sa inyo lahat. Black Saturday. Ayan. Shoutout sa ating 2 milyon. Shoutout sa 2 milyon. Tambay kaya tayo kanya sa hindi lang. May haba na yata yung buhok ko. Humaba na yata yung buhok ko sa ilang week na ba to? Magano na yata to? Mag-iisang 2 weeks na yata. At least paano, humaba na. Diba? Okay. Sana kaya ng to, ng internet. Okay. Ay, Ma'am May, maraming salamat po pala kanina, Ma'am May, sa pagdaan. Okay. Ipatutod, Apo may Kenny. At ipatutod dia. Era lang. Sige, Apo may. Salamat naman, may kasama na ako dito. Apo may Kenny, gusto ko yung mga yung mga kanta mo na mga Christian. Na gusto ko yun. Kasi dahil, dito pa ako, hindi pa ako nakakatulog na paano ko naman, RMR, Chopa. Hanggang tayo pa may tutulog. Wala kami tundo kayo na Ayan. Ayan. Ako may Kenny. Tsaka dapat may Kenny. Kung may Kenny, long time no see. Minsan sisilip po mo kung alas yun na ako mag-comment. Kaya makanyan. Ganingaldo, alas 2, makanyan na akong may Kenny. Ayan na ako sisilip Pota sabihin nyo na ako matutod. Ayan, 40 million. Shoutout sa 40 million. End na. At ala ko pang pang-pin. Ala pang pin. Ayan, yun na akong May love, May Kenny, long time no see. Oh, namilyari. Long time no see. Minsan na-choking yan siya akong may Kenny. Hindi ayan ako mag-comment. Minsan na-chula di akong vlogs. Alas 2 na ito Pota balada, ayaw matutod. Ako pa rin. Nag-comment. Photo balada ka matutod. Oo, balada. Shoutout, Soy, RMR, TV. Kapangbangan na yan. Oo. Kagaya Tarlac. Kilala. Kumusta ka nakabang may Kenny Long time no see. Ayos mo na. Ala kong loob niyan. Padala na ako kasi mag-lip Pila niya pang Aldo, may walabi nga mo ko. Maninton ko pang ngaliwakan. Iya akong badet. Atin na akong 11 USD, sabi na. Panayin mo. May getang kaya mo AdSense. Ang kaya mo, makanang silalaro niya, AdSense. Kung takit ang www.adsense.com. Mag-login ka.
Tapos request Kuya mo Jay. ulit. Kuya Jay. Ngayon po Kuya may Jay, Kenny. oh. Uwa. Mayap din po Alas din ako din po ay. ako Kenny, Maya pabengi po, sabi na. Puta mag... Puta mag... Baka mag-live stream po. Wala mag-live ka, ganing Aldo lang ako na may Kenny. Wala kang sounds. Ninano yung kaya Ganing mo. Aldo. Tabalo, sinong pong yata, gagana. Pero gagaralgal yan, Yung... ako may Kenny, gagaralgal yan. Ayos na naman yung kaya mo. Ayun siya mo. Oo. Grounded niya talaga yung kanakong headset. Kasi, bisa, ati kong daramdaman panas. Wala naman eh. Oo. Saguli. Punta lang kaya mo muna. Makapag-request. Saguli muna. Mag-request ka ulit. Sige, ako may Kenny. Kitang kaya, di ba kitang kaya, kitang AdSense.com. AdSense, basta AdSense, mag-login ka rin, tapos check mo ka rin kung maka-verify na eh. Kasi mga tinggawa mo, tapos mag-request ka ulit. Mga tinggawa mo dati eh. Ado beses ko may kapag-request, ado beses ko rin may nikuha, ado beses ko rin may nikuha kay PIN. Na anong pindutan para makapag-request, complete set AdSense ko na mo. Talaga. Baka nano kasi, baka naning kaya. Screenshot mo na, check, PM mo na ka na ako. PM mo na mo ka na ako, bala mo na ako Facebook, di ba? Dati, adong beses ko rin mag-request, adong beses siya rin dinatang. Actually, adong beses ko mag-request talaga eh. At least okay naman, di ba? Di ba? Maka-verify na eh. Okay na eh. Palinayin mo na mo. Ang gawin ko niya, post office, i-verify mo ka rin kung kutang me. Kasi minsan, ede balo yung bale mo, mga niyan. Kutang me yung post office, lumakad ka rin, di ba? Mag-kain na ka man, mag-trike na ka man, di ba? Try mo ka rin. Okay. Mandaking post office, kiniging gaya, di ba? Kiniging San Roque. Try mo. Tachi, try mo, yapin na ita. Yun ano ya. Alika no, alnya pa kanikuin kayong gaya, PIN. Sabi ko kaya, maka-verify na sabi ko po may kini, try na yung takip post office. Para check na, kasi minsan rin post office, dala bibye, di ba? Minsan na debalo bale, debalo nyo nilagyo na, RMR. Kasi RMR ay makabili, pota RMR TV, debalo ka ng RMR TV, di ba? Aliway lagyo ng kibit na. Pota, makanita yung meka eh. Kasi pota, RMR TV nilagay na lagyo. Tapos, makaverify ya. Kaso yung itang lagyo, yung masakit yung lagyo. Okay, itang address, yung... Tinay mo na address ata eh. Abong may ken, kumusta kayo nga pong badet ken? Kumusta kayo Ayos ken? naman. Ayos naman. Ayos na kayo man. Ayos naman. Oo? Mag-live ka pa rin eh. Iya pong badet eh. Ako naman siya mag-live. Pero, busy kinobra kay ba't makatutukikin anak mi. Kaya rin ang may gobra, yung anak mi. O pala. Yan malagad niya mo. Kasi mag-aaral yung anak mi. Oo, mag-aaral yung anak mi. Okay. Kaya pala medyo busy na kayo ngayon eh. Ako may ganyan. Yak nang mag-kaingin. Mega love, shout out po, Million the House. Ayan. Sige. Sa mga hindi nagko-comment dyan, salamat po sa mga in-comment. Pagkanta tala din mag-comment. Ako may ganyan eh. Baka ating kang pangkay ken, pang Christian, balo ko ating kang pang Christian song ken, di ba? Oo, Katang makakay, madamdaming pag-ibig ay pakadamdaming. Madamdaming pag-ibig. Makaluwag puso. Siyempre, kahit makanano, maski makasalanan tamo, siyempre kailangan ali tayo kalingwan, di ba?
Sige nga. Alwa-alwata pala religion. Kaya pala URMR. Ayan siya pala. So, real name, makalagay ako pa rin. Atin niya pang verification check ni okay? Splendor of the King, gold majesty, let the whole rejoice, all the earth rejoice, wrapped in song and light, and darkness tries to hide, and trembles at its voice, trembles at its voice. Away is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Face to face is that, and time is in its hand, beginning in the end, beginning in the end. The God and three in one, Father, Spirit, Son, the lion in the lamb, the lion in the lamb. Away is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. God, the name above all names, you are worthy of our praise, and my heart will sing, how great is our God. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God, how great is our God, how great is our God.
kaning buri ko akong may kani retang makagaan loob. Kasi dem kantang Hillsong. Yan akong may kani buri mo rin yung kanta na yan. Makaluwag puso. O, 'di ba? Shoutout po sa ating 4 million diyan sa mga nandiyan sa mga nakikinig. Salamat po sa mga ano po diyan. Pasalamatan po natin si Jesus dahil nabuhay ulit siya ngayong Saturday. Alam mo Saturday, 'di ba? Black Saturday. Sunday na ba sa inyo? Ay, kano na ba sa inyo? Friday. Nga po may kani. Bukas Sabado. Okay. Sige. Isa pa. Ay, shoutout po sa ating 4 million in the house, guys. Maraming salamat po sa mga 4 million in the house. Mega love. Shout out. Alright. Ayan. Para sa inyo. Basta okay lang yan akong may kani. Basta ano lang tayo. Mga praise the Lord. Sige. Okay. Kung may kani, tuloy yan. Apong Rueli. Mega love. Shout out. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. Sun comes up. It's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. It's the Lord of my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to pine. The Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 rivers are my heart to find. Bless the Lord of my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I
Apong Eli, mega love, shout out kay ka. Yan. Ewan, mega Juan love shoutout po. Pascua. At big po sa yapong Ed. Hello. Big po sa Inegi na yapong loy. Ed. Inegi na lo. Inegi na lo. Galo ka. Okay. Come. Tapos ng live pa. Ha? No, so, Bighang
Wow. Meta. Wow. Blessed Saturday po sa lahat na nandyan sa baba. Wala ito may itong kanta. Wala ya. Kung hindi, shoutout tayo. Hali, magloko Nature. yung internet. Ay, nag-drink tayo ba? Alam mo na yung Pilipinas sa pong ini. Pakiramdam mo kanyan eh. Ring mo kanyan na ratang kaya eh. Sige, abang pa ito na yung ngayon pagkanta. Kung may hapon may kini. Salamat din pa. Magkanta. Christian song tayo. Be my mountain, Lord, when the world has fallen quiet, you stand beside me. Give me a song in the night, and Jesus, I need you every moment. I need you. Hear now these graceful hearts sing out your praise forever. You find a weak and contrite heart, shoulder with burden, and carry it into the light. And Jesus, I need you every moment. I need you. Hear now this graceful heart sing out your praise forever. I need you every moment. I need you. Hear now these graceful hearts sing out your praise forever. Apong Holy. Remember love, remember mercy. Christ before me, Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me, Christ behind me. Remember love, remember mercy. Christ before me, Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me, Christ behind me. Remember love, remember mercy. Christ before me, Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me, Christ behind me. Jesus, I
Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me, Christ behind me. Alright. Apong Olive, mega love, shout out. Apong Alive. Make a love shoutout. Hello! Yep. Yun. Happy birthday! Happy Hindi mo birthday. Mickey Nick. birthday? Wala Bayan mo rin. lang birthday, hapong alive. Bayan mo rin. Birthday. Siyempre, balo naman Black Saturday ngayon eh. Siyempre, balo na maka-just kami ngayon eh. Siyempre. Ali naman ngeni mo. Alam birthday. Balak sa ating birthday. Ang karakal maglay. Ikay po mga hapong alive. Ay, may pina. O kaya yun. Saguli. hapong alive. Kasi Kadalang na ako. makasalikot ko nga na kung Saguli na. Salikod ko naman. Uso ngening makasalikod. Wow. Gali, magpapakit ko. Hapong alive. Ako si Sana Mendilo nga eh. hapong alive. Long time no see. Nagwako na, magkanta pa kay Mandilo ko. Mag-live ko rin. Oh. na naman dilo. Total, sige, 1,000 lang hapong alive. maka-live. Hindi ako mo mag-live. Kaya nani ka lang kayo. Oh. Okay, sige. Aro? Kaya sabi kay by DJ eh. Saguli ako magkanta ako ba? Gospel songing magkanta kayo? Mega love shout out to all our listeners, our viewers. Saguli, wala akong monitor. Ay, Chay Rolly. Rolling magaling. At Chuya. Kasunting na sounds. Good evening sa inyong lahat. Good morning sa Philippines. Okay. Kanyaman-yaman ang datutut kaya katamo Apong Olive. Wapin? Aroy, apong Jay, ikit ko na naman eh. At Chuya ken. Tiyo pin. Sabi ko na man matod today. Yung mga tuntad. Matod today, yamisan. Nabengi makuha ka sa tingin ka nga pong lot. Igwa ng kukuldas. Diyos ko, may santi niya system. Panay mag-live. Dakal maka-live ngayon eh. Wapin, kaya sabi ko, bukas ating kanong guesting eh. Anang Ate Julie, kang DJ. O, puti ako makapag-live bukas. Wapin. Yak pa mamig-live ngayon ng Domingo ngayon eh. Malungkot. Nakbag din naman niya pong Edward. Wow. Nagpapakit na kayo, lata ng host. Kayo papapakit. Brown out. Pota magisan. Yan. Sige. Ayan. Papakit na ka, Rolly eh. Sumagot kong camera, malalaglag ko na naman. Alis, subok ng diamond ng totoo yung sasabihan mo. Maniwala kang chismis. Yapin, Chismis, eh. maglag ko pa rin eh. Maglag ko na naman kay. Nabengi minukyat ko, malalaglag ko. Wala, makanyan laring system. Isipan yung pepa upgrade kang laptop, pepa upgrade kang wifi, iya naman. May santing lang bagya. Iya naman. Ayan na, Mag-buffer balik na po yung host. Waffle. Mag-buff. Magkanta ako nga dua tsaka pa Mandilo na. Kung sakali, makatagal kong, may itong pang oras naman at pong kapit. Wala naman dilo. Ali, ako bisa. Wala naman dilo. Sa bagay, da naman balo na king live. Wow. Ibawas ko rin. Agree. Karakal mag-live, Diyos ko. 6:50 niya pa si Blue. Okay. Bali. Diyan siya limalaring manalbe. Basta masaya. Diyan nga ko yak pamura. Okay, magkatakpang. Aro? Nanitang maglag. Si Rolly yan eh. Oh, yeah, pinta. Oh.
Irolipin. Ay, ali, i-host na? I-host ah. Kanta ako pa. Maniba, nandi mananakbagya. Oh, balik-balik ya. Sabi. Lagi ako na, mag-stereo ako. Ang inabore sa mag-on kong camera, mag-buffer ko. Wapin eh. Okay. Kanta ako pa. When the best of me is barely breathing, when I'm not somebody I believe in, hold on to me. When I miss the light, not as stolen, when I'm slamming all the doors you've opened, hold on to me. Hold on to me. Hold on to me when it's too dark to see you. When I am sure I have reached the end. Hold on to me when I forget I need you. When I let go, hold me again. When I don't feel like I'm worth defending, when I'm tired of all my pretending, hold on to me. When I start to break desperation underneath the weight of expectation, hold on to me. Hold on to me. Hold on to me when it's too dark to see you. When I am sure I have reached the end. Hold on to me when I forget I need you. When I let go, hold me again. I could rest here in your arms forever, 'cause I know nobody loves me better. Hold on to me. Hold on to me. Back to you. Thank you. Kakasanting na rin kakang tayo habang live. Apong may Kenny, apong Rowelly. Dingkay, din Christian song. Makakay. Makakay. Makamayap. Mag-buffer ko. Apong ini. Makamayap. Good boy, good girl muna tayo ngayon eh. Kailangan yung Yan boss mo. ako medyo may Ngayon mo ka na ngayon. Yan ni mo, are. pagyan. Wala, net na yatong yung pa. Dagdag. Sige. Mag-try kong kay. Rente ini. Pwera buffer. Malalaglag ko eh. Tayo. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love.
why you never let me go. And though you're with me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times, it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Oh, ooh. You've never left my side. You gave your hand to me to hold, Lord Jesus. I'm no longer in the cold, and yet I leave you there. When I feel satisfied, I'd like to thank you every day, not only when I feel that way. I've never known a man who'd give his life for sinners like me. And yet because he loves us so, he promised us eternity. And we can have that promise and peace if we have faith and just believe. Teach us to trust in you with all of our heart, to lean not on our own understanding. We just forget. You won't give us what we can bear. Take us out of the dark, my Lord, 'cause we won't want to be alone. Take us out of the dark, my Lord. We don't wanna be there. No. Trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can bear. And take me out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. And take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. Whoa, ooh. Yes. Galing. Magsyotya. Nyaman ha. Maliway apong Noel eh. Practice kaya. O, diba? Ang galing. Bitamo official, make shoutout. Alright, mega love, shout out 7 million the house. Ayan. Alright. Natin to.
down. No, my soul's so weary. When troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and see the wild with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than I can be. Raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than I can be. You raise me up more than I can be. Alright, ayan. Back to you, Apong Edward. Apong Edward. Alright. Okay. Next tayo. Hello? Master Sepi. Mega shoutout up Master Sepi. Apo Sepi. Sepiang! Apo Sepi, Okay, kapamelyo king kakadurot. Paneho ko makakakit yung babo. Tepungan ay Diyos. Diyos ko. Apo Sepiang at you? Happy Easter. Kaya kayo ngan. Idols ko. Sabi na. Nakarakal monitor, paneho ko nga tsuking camera. Mag-live ko pa po ta. Yan nakamumunta po ta, makakarinig kaya ka. Master Sepi, manik ka na ako. Itangad ba? Madyak may itong mong oras. Mandilo ko mo, may itong oras 10 kapit na. No ating kang oras. Eto na mga gospel. Wait lang, Eh, ganang Sepi. delanan ko gospel. Kay bukas gospel na naman. Oh, magkanta na. No problem. Oh, isa. Mandilo ko ba? Ayos, sabi na. Ayos. Aysa na.
Wabalo Ay, kaya ang bisa. ice. Ay, sana. Ice. Uri na pilitang kaya ba? Yelo ka no. Alayo at inyong bisita. Baluda ka, allergic ka. Alayo. Makapanit. Promise. Bakit? Eneburi Kuya Germs. I will tremble at no other name. My heart surrendered to no other reign. I will bow no other throne. Rest my heart and no other home. Left these hands with no other crown. Left these knees fall on no other ground. Draw these eyes from the gold that won't shine. You turn this life from water to wine. And I tremble, Lord, in your presence, in your presence. You take my breath with every starry night. You show your power in downtown city lights. You are higher than the tallest of the hills, stronger than the walls we try to build. You blind me with the beauty of your face. Draw me close with your divine embrace. You speak to me with healing in your words. You fix the things I didn't know were hurt. Lord, I tremble. I tremble in your presence. Dala ko na ang kaluguran. Lord, I tremble, oh Lord, in your presence, in your presence. My Lord, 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 my Lord. To you alone be praised, my Lord. Who could take your place, my Lord? What compares to your love, my Lord? For everything that you've done, to you alone be praised, my Lord. Who could take the place of my Lord? What compares to your love, my Lord? For everything that you've done, to you alone be praised. You invented all of time and space, turned the morning and midnight into place, made the mountains and tamed the wildest sea. Set yourselves highly as on me. I will always live in wonder of the fact that I awaken jealous love. Eternity will almost be enough. Eternity will almost be enough. Lord, I tremble, Lord, in your presence, in your presence. Lord, I tremble, Lord, in your presence, in your presence. I will always live in wonder of the fact that I awaken jealous love. Eternity will almost be enough. Eternity will almost be enough. I will always live in wonder of the fact that I awaken jealous love. Eternity will almost be enough. Eternity will almost be enough. Lord, I tremble, oh Lord, in your presence, in your presence. Oh, I tremble,
in your presence, in your presence. Yay! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Mandilo pa. Apangit, maglasong ko rin. Makoko rin eh. Maglagay apangit. Lagi ah. Ayan, dudurot siya. Diyan ako duduro yan naman ng din. Sige, banata may apong eli. Maglasong ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Kaya po sa ipin-ornament to? If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear, 'cause I will be here. Okay pa. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, to the winning and losing and trying. We'll be together, 'cause I will be here. Tomorrow morning if you wake up and the future isn't clear, I will be here. Just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. I will be here. And as sure as seasons are made for a change, our lifetimes are made for
years. 'Cause I will be here, we'll be together forever. 'Cause I will be here. Yun. O siya, Hapong Ed. Hapong Mikini, Hapong Olive. Well, Olive, yan. really. Yan. Di pa ako pasagli. Mingat, Hapong Alive. Alright. Ayan. O siya, Hapong Mikini. Wah, Uldas na ako rin pa. Rueli. Wah. Yan. Oh, kinuldas na naman niya Salamat. ang Edward. Hapong Ed, nanabon na naman ni Hapong Ed. Wah. Oh, ito, kinuldas niya naman niya pong... O sige. Oh, ya ko na ang dili kanyang kin eh. Gustong meko ka. Yung pandatang ganyan. Apong Tres Awa. Morales. Mega love Oh, shoutout, sige. Ken. Yan. Sige po. Okay. Blessed Saturday kay kaingan, Ken. Apong Tres Morales. Mega love shout out. Kaya magkahihintay na imukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na bakit ka nagkakaganyan, lumulutang nasasayang ang buhay mo at ang binubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Kunting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwang nawawalan ng pag-asa, at iniisip mo natutulog ka. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang bubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog ba yun? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at imukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hintay ka lang, kaibigan.
Hindi naman ginaloya po. Eds. Edward. Aduh, nabo na naman. Try natin daw. Habang wala siya pong Edward. Bubble power, a bubble king, a bubble nature, and all created things, a bubble wisdom, and all the ways of man. You were here before the world began. Bubble kingdom, a bubble throne, a bubble wonders the world has ever known, a bubble wealth and treasures of the earth. There's no way to measure
Edward. Alright, thank you so much ha, May Kenny. Pasalamatan ko lang Thank ako you May mo Kenny. rin. Nag-lag ka kanina nawala yung internet ko. Si si Wow. Apong Olive, tsaka si Apong Eli, salamat. At kay Sir Dennis. Tres Morales, salamat Tres Morales. Sa pagpunta Sige, sa live kuldas ko. na ako Si naman. Rachel, Apong Edward. Ha? Kuldas na ako naman. O sige, Apong May Kenny, salamat ha. Wow, thank you. Ay na ka mag-last song. Thank you, Lord. Purige, ala na nga last song. Thank you, Lord. Wow. Thank you, Lord. Palmida. May gani, last song. Right. Last song na ako mo. Sige. Last song na yun mo yun. May gani, salamat. Sige. Don Moen. Try ke. Oh yeah. Let's get it. I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with a thousand hearts, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with a outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you,
Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with a outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Alright. Ayan. Alright, maraming salamat Tapong May Kenny sa maganda mong mga kanta, lalo na mga praise Oo. song, maraming salamat Tapong May Kenny. Mm. Salamat talaga Oh, at sige, try pa nakinig natin naman tong ako ng isa. mga ganitong song. Try pa natin tong isa. Ano ba ang Tapong May Kenny? Try pa natin tong isa. Try ko to. Oh, sige. Sige, walang problema Tapong May Kenny. Gustong gusto mo eh. Walang problema, basta tayo okey lang ako. Ulitin natin. Kahit hindi ako nagsisimba
Kenny, parang Oh, kanta thank you po mong rin. worship. Thank you so Oh, much. At okay. nag-enjoy ako talaga sa mga kanta na yun. Kahit konti lang tayo, okay lang yan. Ang importante, Mm. yun. Di ba po, May Kenny? Ako po, May Kenny, Oo. hindi talaga ako nagsisimba. Ano lang ako, nagpe-pray lang ako tapos minsan kasi ba ako madalang lang, hindi naman lagi-lagi. Pero ano lang ako, siyempre 'pag ganyan, ang importante huwag mong kakalimutan si Lord kahit anong mga pagsubok, di ba? Yun, Mm. Apo May Kenny. Oo. Nature, salamat Sibil BG. Hapon, Apon Julie. Julie, mega Ayan. shoutout Apon Julie, si Apon Julie. Oo. Mag-end na ako kan Apon Julie, salamat Apon Julie kasi pepagkantan kayo mong worship kaya Apo May Kenny kasi balo ko kaya ini, kaya auricularin deta. Detang naos kanini, makadamdaming makalako, PM da kayo ni. Apong Edward, PM da kayo ni. O sige, sige Apong Julie. Ano kaya yung Oh, PM sige. ng Apong Julie? Hapong Edward. Kultas na ako. Apong Ayan. Megan, salamat salamat din kanta mo Wow, wow, wow. Sana, Thank you rin. thank you, thank you. God bless. Ayan, salamat Apong Megan. Yeah, ako mo ko. Sige Apong Julie, sige, sige. Pwede pa Apong Julie, sige. Puri ko si Apong Julie at ang makagaan loob. Boss Dennis, maraming salamat Boss Dennis. Sige, sige Apong Julie. Magkanta ka pa Apong Julie. Muket ka. Siyempre, ka pa. May kataya kasi Yapong Eli. Salamat Apong Eli. Kaya pa magkanta mong makadamdaming puso at saka makagaan loob ang po. Yapong, nakse, yapong nalagyo na ini. Apong Olive. Salamat Apong Olive. Sige, sige, sige. Metong mo. O sige, sige Apong Julie. Ay, tangkay mo. Itang kanta mo Apong Julie. Purigay rin ta. Tambayo mong kanta na nakasilagyo na itapon Julie. Itang Tagalog. Dindam ko na ito eh. Itang dalaro sa Tagalog landas ng pagdurusa. Purigay rin ta makakaya rin. Kumbaga, related sa mga parang related sa yan, sa pagdurusa. Siyempre, galagalang tao. Ating pagdurusa, di ba? Ating pagsubok, yan. Ating pagsubok, minsan, maasabi kung kapilan yung pagsubok, di ba? Okay lang, basta, landas. Sibil, thank you so much. Tsaka kay Boss Dennis. Kapong may kini, dakala salamat talaga. Kahit pa kanano. Mo ko talaga likwan Kim Babo. Salamat kapong may kini. Salamat talaga. Ayan. Kaya na pong Julie, kanta mo na itang landas mo ba ita mo mag-end. Kumbaga closing remark din kaya kapon Julie. Sige, sige, no problem. Wala, yun. Basta guys, kung anong pagsubok, balo yung naging babo. Ako dakal na pagsubok mo rin, pero ayaw talaga nawas kanini, ako mawalang pag-asa. Siyempre, kanagalang tao ating pagsubok, di ba? At saka, ikatamang gagawang pagsubok. Siyempre, kung ngayon ay muna, hindi naman kaya ng hindi kaya ng tao, mag-ano ka lang, mag-pray ka lang. Ako honestly talaga, hindi ako nagsisimba, pero siyempre always naman na laging nandiyan si Lord, di ba? Kahit minsan lang na pagbigyan natin si Lord ngayon, di ba? Kahit minsan tayo, tok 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 tok. Anong tok tok? Sibil BG. Sa yan sa TikTok? Baka TikTok yan, Sibil. Siyempre sa TikTok mga kalokohan, nagbibigay sa mga tao, di ba? Yun ang importante. Pero ngayon siyempre muna tayo, worship, di ba? Dahil kanilang may tao. May dumaan na tricycle, wait lang. Ayun. Okay, yun guys. Basta kung anong pagsubok, parang matutok kay Mayap, makakulay ka na akong sulon eh. Makakulay ang Mayap. Ayan. Makakulay ang Mayap. Sibil, salamat Sibil BG basta sa lahat ng mga naka-BG po dyan, maraming salamat po. Ayan, ito na po ang ating
singer for today. Walang iba kundi si Apon Julie. Ay kakantayin niya po ang kanyang single, bagong single ang kanyang Landas. Okay? Please welcome Julie Flores Franz. Okay, Apon Julie. Hello. Happy Black Saturday, Apon Julie. Hello, Sabbath day. Okay, mega love shoutout. Wala akong Apon sulok. Julie, Kararating, magsalita tayo mo kahit medyo meron ng problem. Ayan. kararatang ko pa. Ba't Okay. kung Long sinimba? time no see, Apon Julie. Wow. Ba't kaming Long time no sinimba? see. Minta kami king kay, king church. Kararatang ko pa. Kaya, wala akong kaya. Wala akong background. Saan ba ako? Ayan. Ay, nandiyan ako eh. nakakakit. Ayan. Yan, madulumdum. Ayan. Madulumdum ako. Madalang pin. Madulumdum ako. Pwede na siguro yan, ano? Yan, nakakita na ka. Pwede na ba yan? Wala masiglayan ka na akong kahit. Pwede na yun, Apon Julie. Masiglayan. Maputi na ka man. Nakakita na ka man lupa, oh. Pwede na ba yan? Kasi, ano, hindi kasi nakasakit ang ano dito, pinakialaman eh. Tinanggal. Saglit lang. Pwede na yan, ano. Okay, para sa inyong lahat. Hello, Seville BG, mega love, shoutout to you. Dakal na taong minta. Dakal na tao. Dakal ka bisita nandin? Apong Edward. Ano, Apon Julie? Dakal ka bisita nandin? Sakto mo. Sakto lang mo. Di Apong Eli. Ah. Si Apong Mekeni. Yaman. Si Apong Olay. Bila mo. I Master Set. Ah. Ito yung nandun king baba. Ang poitres mo lang. Ako Hindi. agad may nakakay. Sayang. Kay Kitty Master Se, pinoorin niya kaya? Okay, ita. Ali, kasi bukas, Apong Ken, Edward. kanyang baba. Mag-comment yan mo. Aliya Master ayan, Sepi, kung nandiyan Kaya ka pa, naman, Master Sepi, pwede ka ba? Bukas, invite ko kayo, mga Kapampangan tayo. Apong Edward, muket ka niya. Yabeda ka niya. Bukas. Grupo tamo, muket tamo kang Rani Raymundo. Kaya abayan da kayo. Last number tamo. Kumbaga, metong taang oras. Tapos, oneng ganingal doya ken, alauna. Puti ka magsilbi. Alauna ya. Alas 12 hanggang alauna. sige, try Magsilbi tama, yan eh. sige, Magsilbi ka na. Sige, basta't Alas PM da 12. ka nung magsilbi ka. Sige. Di na kayong StreamYard kay mag-line up ta na mo nung makananong gawin ta. Kaya ba tayo all live, ika. Yap mo may Kenny sana eh, kaya tagal do. May babayang agad. No, kanya po may Kenny. Ali, Ako may Kenny. Wata makiramdam niya. Kahit ang Grand LS ng Rani Raymundo ngayon eh. Sabi natin, invite na katamo Kapampangan. Sabi ko, sige, dalan ko lang. Sana mag-perform kung mag-perform sana ako mag-isa. Bakit Kevin makalive yan? Litaw na eh. Kaya Ben ang retang atlo. Ginok si retang atlo? Retang kaya Ben? Di kay, di, Kaya, detang, wow. So, nung magsilbi na PM tamo. Kumbaga, more on kantahan. Kantahan niya mo, kumbaga, sumalang tamo, metong tang oras, grupo tang Kapampangan, ikatamong kayang panel. Paborinda ka tamo. Dumugtog tamo dire-diretso. Gets ko Kung na kanta tamo, metong Wala, oras hindi dire-diretso. Parang Wow. itanggiwa mo dati. Wow, makanita dire-diretso, metong tang oras. Ay ba kanita, magpasalamat ta, mag-plug tamo. Kasi, buri na kayong paukyatan kayong live na. Mag-upload ko kasi kitang galing kasi ako sa simbahan sa Saint Shrine Grace ano. Santa Gracia ng Switzerland. Doon po kami nagsimba. Milagrosa daw kasi yun. So doon kami nagsimba. Nagaling kami ng Switzerland. So kaya Okay. di ko kayo nahabol. Sana meron akong boses na minamalat kasi ako. Minamalat pa ako. So, para Sige, sa sige. inyo, nakahabol ako. Julia. Last! Ayun, 2 oras. Pwede na. Anongin mo na ng 2 oras. Okay? Isa lang ba kakantahin ko? Isa o 2? Isa lang. Ikaw bahala po, Julie, kung gaming adwa. Sige, no problem. Sige. Unahin ko muna tong yung, eto.
kay Jamie Rivera. Sana wala pang kumanta nito. Okay, para sa inyong lahat. Quand on parle de Meron voyage, akong commercial today. L'expérience Di ko pa update yung aking est réservée dès maintenant sur premium. Ayan. Okay. Ayan. Sound. Sound check. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang, di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat pagkat may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kundi ako nagmamahal. Sino ako? Ayan, Sino Ako by Jamie Rivera para sa inyong lahat. At Pong Edward, yun ay para sa inyong lahat. Ayan, happy Sabbath day po sa atin. Hindi po happy pagluluksa po ngayon. Dapat dalhin natin yung ating panalangin, ipadala natin kay Jesus Christ ang ating mga hadikain. Dadalhin niya itong lahat. I-refill niya tayong lahat.
Black Saturday hapon, Julie. Black Saturday po tayo. Pagkabuhay. Balam ko to, muling Oo. pagkabuhay ni Jesus sa Black No. Saturday, di ba hapon, Julie? Tama ba? Hindi, ang muling pagkabuhay ni Jesus is sa Lunes. Ay, sa Lunes pa yung ano niya, Oo, muling kasi Biyernes siyang di ba? namatay, Black Saturday. Sabado, 3 araw, after 3 days. Kaya nga, Lunes nga ng pala, madaling Monday. araw. Doon siya mabubuhay. Bukas, Doon ay, makikita. may Saturday, ano yung Saturday? Black Saturday, pagluluksa. Kumbaga, magluksa Pagluluksa. tayo. Kahapon kasi namatay Okay. siya kahapon Friday. So 3 p.m. Tapos, 3 p.m. in Friday. Oo. Tapos ngayon 3 days. Kaya nga lahat ng mga patay, 'di ba, ginagawan 3 days. Kumbaga bukas last night na niya. So kinabukasan, bukas ng gabi last na niya. Okay. So kinabukasan, dun ang Pasko ng pagkabuhay. Ibig sabihin, nabuhay siya muli sa Lunes. Sa Lunes ng madaling araw. Kaya gusto ko Ang bukas, Monday. Lunes ng umagang-umaga, gusto kong mag-live din. Holiday naman yun dito. So, ang tinatawag doon, yung, di ba yung Easter Sunday egg? pala sa atin ngayon. Oo, Easter. So bukas yung Easter mabubuhay yan, bukas. Easter Easter Sunday. Ayan. Bukas. Monday. Oo. At eto, nandito na tayo ngayon sa aking yung bagong eto yung aking Si Bill, salamat sa Bill Nature, tsaka si The Boss Den. Sa lahat po ng mga naka-video, thank you po. salamat po sa inyong lahat. Black Saturday po today. So, para sa inyong lahat. Sa 3 million in the house, nakahabol pa ako. Ayan. Magpo-promote talaga ako kaso kararating ko lang kasi. Ayan. Nagsimba. Pumunta ako dun sa Miracle Charts. Ayun. Para sa inyong lahat. Ayun na pong Edward, itang new release ko. Ayan si Judas, ayan, binigyan siya ng isang supot na ginto. Kapalit ng pagtetrader niya kay Jesus. Sa landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem, mga tao'y nagtungot, naghintay nang masaksihan nilang si Kristo'y hinatulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinig, at bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y maririnig. Ang landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya, pagkat inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinig, at bawat hakbang niya'y naghamak ng mundo'y maririnig. Ang landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan
landas ng pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Dugo niya ay tinugis nang tayo'y luminis. Sa krus ay naganap ang kaniyang pasakit. Sa landas ng pagdurusa ay tinahak ni Jesus. Namatay siya upang tayo'y matapos. Lagi tayo nilisan niya pagkat tinipig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo. Yan, Napon Julie, maganda yan, magandang ano siya. Kumbaga pagduro sa landas. Diba? Yes. Parang ano yan, Napon Julie. Ano ba yung kwento niya, Napon Julie? Ano ba yung kwento niya pagduro sa landas na yun, Napon Julie? Ito yung Diba si kwento Lord? niya talaga. Yung, Si Jesus Christ yung lahat talaga. ng kasalanan, Mm, inako niya lahat, diba? tinubos niya. Siya lahat ang nagtubos ng mga kasalanan natin. So, sana po wag natin sayangin yun na gunitain natin. Hindi naman natin sinabing lahat po ng mga iba-ibang sektang mga religion, kahit ano po sila, ngayon, hindi naman po natin na sinasabing lahat is ganoon, iba-ibang paniniwala. Pero tayo sa paniniwala natin bilang Katoliko, Totoo yan. bilang isang Kristiyano, alam naman natin na ang naging istorya ni Jesus. So, hindi po, siya po ang anak ng ating Ama. Ayan. Siya po ay isang, kumbaga, espiritu. Ayan, Holy Spirit po siya na nagkatawang tao. Yun po siya. Nagkatawang tao. So, dahil sa naging katawang tao siya, binigyan niya po ng buhay ang kanyang katawan. So, meron po siyang puso at ginamit at siya po ang pinababa ng Holy Spirit na para manubos sa atin kasi malilikom ang mundo dahil sa sobrang kasalanan. So, inako na niyang lahat ng kasalanan natin. Sana wag natin iyong panghinayangan ang lahat ng ginawa ng Panginoon sa atin. Sana po, kahit man lang sa mga araw ng ganito is kung di tayo marunong magdasal, alam na natin di tayo active sa simbahan kung ano-ano man yan. Pero sana, lagi nasa puso natin yung pagmamahal sa kapwa is isa ng pagmamahal sa kanya yun. So, ganun po yun. Alam ko, pag nagmahal ka sa kapwa mo, alam kong mahal mo rin ang Panginoon. Alam kong mahal mo rin ang gumawa. At yung nag-ano sa atin, yung lumikha sa atin. Ayan, yun po ang aking pananaw doon. So, landas ng landas Totoo ng yan, pagdurusa Napon is, Julie. At saka, di ba? totoo yan. Sa dami na ng I mean, nangyayari ibig sabihin na po, Julie, siyempre lahat naman tayo, di ba, may mga kasalanan. Wala naman makasalanan ang malinis mundo. lahat ng tao, hindi naman malinis. Walang Hindi naman malinis sa atin. perfecto. Makasalanan tayong lahat. Lahat tayo Sa totoo nagkakasala. lang. Although meron Oo, sinasabing siyempre. mabait siya, meron sinasabing Kumbaga, hindi siya mabait, siyempre, masama siya, 'di ba? O 'di ba, ganun. So, 'yun na kanya-kanya tayo ng ugali. So, may bawat tao mga kaputi. kanya-kanya tayo ng kapintasan, kanya-kanya tayo ng Pero ugali. ako, Julie, Kanya-kanya. sabi nila na napapanood ko lang, yung mga mapamura, nagmumura daw sila, yun pa yung mga taong matulungin, mga ganon, di ba? Yung mga taong tahimik, yun pa daw yung mga siraulo, mga Ay, ganyan-ganyan. sa totoo Parang lang, sa napapanood totoo ko lang lang. sa mga Yung motivation, mga nagmo-motivate na mga ganon. totoo Ano 'yun, yan, madalas ako kasi maraming akong napupuna sa mga tao na kung sino yung tahimik, doon pa tayo
Hindi naman masyadong tahimik na sinasabi mong tahimik. Yun talagang nasa loob ang kulo, yung hindi siya kumikibo kahit anong gawin. Para-paraan yan eh. Merong nanahimik dahil ayaw niya ng gulo. Merong tahimik talaga na nasa loob ang kulo. Yun ang sinasabi ko. Yun, dun ka matakot dun sa tahimik na Totoo nasa yan. loob ang kulo. Kasi merong tahimik lang na nananahimik dahil may dahilan. Meron din tahimik na nananahimik siya kumbaga nanahimik siya kahit na anong gawin mo, hindi siya kumikibo. Yun, dun ka matakot kasi pagtalikod mo, dun ka niya babanatan. Yun ang yung pinupuri ka sa harap, Hindi mo tapos pala alam. di mo pala alam sa pagtalikod. Ay, ako, alam ko na lahat yan. So, sakyan na lang Hindi mo natin. pala alam mga Punjuli, pero pala siyang krimen Oo. na nagawa, di ba? Oo, ganon. Hindi Ganon mo yun. alam. So, Ano, ang Kumbaga, solusyon doon is, Oh. wag na lang pansinin at panalangin na Ang lang solusyon natin. doon. Kahit ano pang, Oo, totoo yan. oo, na. Ako, Kita mo inamin ko naman. din, hindi naman, ay, no, tama. Hindi naman ako perfecto, di ba? Sa lahat naman tayo, hindi tayo Kahit perfecto. sino, Makasalanan din kahit tayo. ako, Ako, hindi. may mga kasalanan din ako, di ba? Ay, Kahit kawapon Julie, may kasalanan ka. Siyempre, humingi marami din tayo akong ng tawad sa, kasalanan. Marami akong oo. Lahat kasalanan tayo sa mga mundo. Julie, hindi lang ikaw, lahat tayo, siyempre. Babae akong Di ba? makasalanan. Ako admit ko yun. Babae akong makasalanan. Sa totoo lang yan. Totoo, ito. Oo. Sinasabi Ako din ko. na po, Julie, Pero, admit ko din na makasalanan oo. din ako. Pero hindi naman all the time. Siyempre, may dahilan naman yun, di ba? Low tower Yun. na Yun na naman. nangyari sa Saglit lang buhay ako, mo Julie. nangyari sa buhay mo na Saglit. naging makasalanan ka, may nangyari na hindi mo naasahan na kasalanan mo, may kasalanan ka na inform mo, may kasalanan ka din na accidentally lang, may kasalanan ka din na may kanya-kanyang dahilan talaga. So, ang tao is makasalanan talaga. Pinanganak na tayong may kasalanan Ayan. sa mundo. 'Di ba? May Totoo yan. kasalanan. Totoo yan na po, Julie. Pinanganak na tayong makasalanan. So, hindi naman tayo pwede maging perfecto. 'Di ba? Hindi tayo. Talaga, kaya nga may Diyos eh. Kasi, kaya nga may tigahugas ng kasalanan natin. Kaya nga meron tayong tinatawag na humihingi ng tawad, maglilinis ng maghingi ng tawad kahit hindi ka nakahingi ng tawad direkta dun sa taong naging kasalanan, may kasalanan ka, humingi ka sa kanya at gagawa siya ng paraan para magkasundo kayo ng taong ginawan mo ng kasalanan. Ako naniniwala ako doon. Na Pong Edward. Ako sa totoo lang, may kasalanan ako sa nanay ko, sa mga kapatid ko. May kasalanan din naman sila sa akin. So kahit magmalaki ako, hindi ako pwedeng magmalaki kasi may kasalanan din ako sa kanila. Yun. Halimbawa, may nagawa silang kasalanan totoo sa yan. akin, hindi ko naman sinasabing, may kasalanan sila, hindi ko na sila kakausapin. Hindi din kasi may kasalanan din ako. Kumbaga, kaya sila may kasalanan din ako. So, ang gagawin doon, pagdasal na lang ngayon, kung magkita kayo at mag-usap, okay na yun, peace na kayo, wala na, di ba? Tapos na. Kapag sinabi mong ganun na. So, kaya, yung po merong mga dyan, ayan, maglinis na po tayo ng puso. Kung Totoo yan. hindi po marunong tumanggap yung taong iyong gustong hinga ng tawad, basta nakahingi na kayo ng tawad kay Lord, admitted na kayo. Humingi ka ng tawad sa Kanya, siya rin ang magbibigay ng time At saka, para maging ayos lahat. Totoo yan na Pong Edward. saka po, di ba, pag namatay na, halimbawa, yung parang nasa ospital na, doon ka pa lang mahinga, habang buhay pa siya. Gawin mo na. Ganun. Oo. Habang buhay pa. Yun. Habang kaya mo pang huminga, habang kaya mo pang gawin yung dapat mong gawin mo na. Kasi kapag wala ka na, wala na. Wala na lahat, 'di ba? So medyo tsaka isa pa yung kasi wala din naman mangyayari kung puro stress ang mangyayari, kung puro away, puro gulo, puro pagreklamo, puro si ganun, si ganyan, puro si ganyan, si ganito. Hindi. Hanggat gusto ko ng isang tao, ako ang katwiran ko, hanggat gusto ako ng isang tao, gusto ko rin siya. Pag ayaw niya sa akin, mananahimik ako, hihintayin ko na lang na darating ang araw na magugustuhan niya rin ako. Doon ko siya papansin, doon ako, halimbawa ikaw, ayaw mo kung makita, ayaw mo kung okay lang.
Basta ako gusto ko tang makita. Basta kukumustahin kita. Kahit ayaw mo sa akin. Darating ang araw na kukumustahin mo din ako. Ganun yun, Apong Edward. Kasi, Totoo yun. para meron peace of mind Totoo sa yun. iyong puso. Para ka meron kang peace of mind, meron kang katahimikan sa puso mo, malinis ka, na humingi ka ng tawad, kung gusto mo humingi ng tawad sa kanya, ayaw naman niya magbigay, so humingi ka ng tawad kay Lord, siya ang gagawa ng paraan. Alam niya sincere ka. Totoo yun. Mangyayari yun kasi may milagro, Lord. May milagro tayo. Tandaan mo yan, ang milagro Totoo yan. nandyan lang sa paligid natin yan. Hindi yan nawawala. Ako alam ko yan. Alam ko yan. Kahit mainit na mainit ang ulo ko ngayon, mamaya-maya, pag lumamig, maiisip ko na, ay, kasalanan ko pala. Ganun pala. Ganun yun. Kaya, wala tayo hindi na natin alam kung ano nangyayari sa mundo So, wala namang mangyayari kung makipagbabalik, taktakan tayo, makikipaggulo tayo. Wala naman Wala naman tayong mangyayari kundi, hindi lang tayo ng tawad. Magdasal na lang tayo. Cool lang. Ano lang, yung easy lang sa buhay, ganon. Kung may kakainin, kakain. Kung wala, mamaya, meron na naman. Oo. Yun nga ang pagkain, At saka, biglang meron Saka, kahit Julie, wala hindi naman, Mm-mm. oo. Tsaka hindi naman lagi Apong Julie na mabubuhay ka Hindi naman lagi mabubuhay ka. Kasi hindi mo alam, bukas wala ka na, di ba? Oo, Yun. kaya nga. Kaya nga yun ang kasi tao lang tayo. Tao lang. Hindi naman tayo kamukha ni Jesus Totoo yun. na nabuhay siya muli. Pero siya, kahit nabuhay siya uli, umalis din siya. Umakyat din siya sa langit. Kasi espiritu na lang siya. Ganon din tayong lahat. O, di ba? 3 araw. Bumaba lang siya para makipag-usap. Totoo yan. Totoo. Tapos, Tama yan. wala na rin siya, umakyat na rin siya. Ganon tayo. Kasi nga, napakabanal niya. Siya talagang walang bakas na kasalanan. Nagalit man siya ng minsan dahil lang dun sa mga taong ginawang sugalan at ginawang perya yung harap ng simbahan. Natural, magagalit siya. Siyempre, banal na lugar yon. Dito tayo dapat magdasal. Bakit niyo binabastos ang kaharian ng... yun talagang hindi naman tama yun. Nagalit siya. So, natural, magagalit siya. Tao lang kasi siya. Nasa espiritu lang, may Holy Spirit lang siya sa katawan niya, pero tao din siya. Yun, nagkatawan tao lang siya. So, yung emotion niya pa rin is tao. So, pero siya, 95% to 90%, maano siya, mabait talaga siya. Dahil holy nga siya Holy Ghost nga siya Kasi madami kasing nagsasabi na hindi naman daw totoo si Jesus. Ako lang kasi, kahit yung mga si Mama Mary, ako, eto, hansap ako kasi kay Mama Mary. Kasi, devotion ko yan noon pa. Pag meron akong masakit sa loob ko, kay Mama Mary ako tumatawag. Alam naman natin kung sino ang Mama Mary. Iisa lang yan. Meron lang sinatawag na manawag, may tinatawag na na remedios, iba-iba yung basta Mama Mary, lahat yan. Iisa lang yan. So, meron siyang Immaculada yung kinakarga niya si Jesus sa kanya. Yun, Immaculate, ina yun. Inang saklolo yun. Pero yung Virgin Mary, noon siya pa ay wala pang anak, wala pa si Jesus. Birhen pa lang siya noon. So, Virgin Mary, Wala siyang iba-iba anak. din yun. Wala pa siya. So, pero ang pinakalas nun is si Perpetua, Mother of Perpetual Help. Doon, yun ang ina ni Jesus na pwede natin hingan ng tulong. Kasi, lahat kasi sila, naging santa't santo na, kumbaga, binigyan na sila ng, kumbaga, sa Catholic lang sa pagkakaintindi ko lang, sila is isang family crusade na sila, na umakyat. Kahit nga yung disipulo ni Jesus kasama niya rin hanggang ngayon. Ayan, gusto ko lang talaga ako, sa totoo lang, ba't ako nananaginip ng ganun? Minsan nanaginip ako, si Immaculada talaga, ang nakita ko, yung manawag na may hawak na bata. Napanaginipan ko talaga yun, noon pa, na sabi niya sa akin, may sinasabi siya sa akin, pero maliwanag, nasa isang lugar kami. Basta nakita ko siya, nakikipag-usap ako sa kanya, ganun. Yun siguro, dahil
ano ako, pag nagdasal ako, siya kagad ang tinatawag ko. Siguro, pag tumawag ako sa kanya, sa totoo lang ako, malakas ako sa kanya. Sobra. Pag nanalangin ako sa kanya, binibigay niya agad. Kaya bakit hindi ko gagawin yung ginagawa niya? Kasi, ganun siya sa akin. Kumbaga, kung ano yung ginagawa sa akin, yung ganun kasi ako kasinsid sa kanya kapag paniniwala. Kasi, tinutulungan niya akong manalangin sa lahat. Tinutulungan niya ako, lahat ng gusto ko, hindi naman halos. Pero pag pinagtrabaho mo, darating at darating yan. Pinagtiyagaan mo, at dapat, kung ano yung pasensya sa buhay mo, yun ang gagawin mo. Kahit sinasabi nilang, inuuto ka na lang, wala akong pakialam. 'Di ba? Ang importante is yung ganun ako, 'di ba? Kasi noon pa kasi ganyan na ako, Apong Edward eh. Noon pang 15 years old pa lang ako, naglilingkod na ako sa simbahan. Yung mga tuhod ko na to, puno na ng kalyo sa Rosario. Doon sa simbahan kami nakatira. So, yung mga nag-alaga sa akin is mga debutante talaga. Debosyon nila talagang araw-araw silang nagdadasal. Araw-araw talaga sila, umaga, tanghali, gabi, bago matulog, nagro-rosaryo sila. Saka nakakita, dinaig pa nila. Sabi ko nga, baka po lumampas na kayo sa langit, kung ganun sa kanila. Matandang dalaga yung dalawang magkapatid. Alam mo ba, sabi sa akin, ikaw gagawin kitang madre. Gagawin niya ako madre. Totoo lang, pag-aaralin niya ako ng madre. Kaso lang ang nanay ko ayaw. Sabi niya, pag nagmadre ka, paano kami? Magtrabaho ka na lang. So, hindi na ako nagmadre. Pero, ang kabilin-bilin na niya sa akin, tandaan mo, saan ka mang mapunta, huwag mong iaalis sa'yo ang Santo Rosario. Lagi kang dapat nagdadasal, humingi ka ng tulong sa kanya bago lahat-lahat ng gagawin mo. At, eto ang pinaka number 1. Kababaang loob ang baunin mo sa sarili mo habang ikay nabubuhay. Absuelto ka sa lahat. Sabi sa akin, kababaan ng loob ang inano sa akin. Kailangan mababa lang ang loob mo kahit anong narating mo, mababa. Huwag mo itataas ang sarili mo at huwag kang magmamataas. Pag nagmataas ka ng isang beses, hindi maganda yung magiging buhay mo, sabi sa akin. Kaya ako, kahit anong gawin mo, hindi ako... Totoo yan. Kasi, oo, makanyang ko talaga, Apong Edward, maski kanita pa. Ako talaga mapagmaragul. Ala. Ako agitang magmaragul ko. Sa bagay. At saka, Apong Jun, hindi mo naman madadala yung kayamanan mo sa taas. Hindi mo naman madadala yung kayamanan mo sa taas. Kayamanan, kasikatan, karangyaan, madadala mo ba sa lahat yun? Ang madadala mo sa taas, yung kabutihan mo. Yung kabutihan mo, at saka yung yung respeto mo sa mga kapwa mo. Hindi yun ang number 1. Kasi, Diyos ko, kalahating dekada na ako. Matagal ko nang alam yan. Kumbaga yung ganyan na mga style is marami na rin ako naranasan sa buhay. Kaya ang sinasabi ko sa lahat. Julie. At saka masasabi ko lang, Julie, kung halimbawa sinasamba mo is pera, ang mangyayari nun, papunta ng parang demonyo, di ba? Ganun yung sinasabi nila. Totoo yun. Napapanood ko yan sa TikTok. Halimbawa, ikaw, puro pera na lang nasa utak mo. Ito sa totoo lang, Apong Edward, sa totoo lang, nitong nakaraan pagkatapos kong umuwi, na-struggle kaya kami. Alam mo ba ang nangyari sa buhay ko? Sa buhay namin dito, no pagbalik ko, wala kaming kapera-pera. From January to, na ngayon, April, wala hanggang ngayon. Hindi kami sumusweldo ng asawa ko. Pero ang sabi ko, Lord, kung ano po yung nakatadhana, walang problema. Ang importante po is buhay kami, wala kaming sakit, nakakaraos kahit papano. Sabi ko, kahit siguro magtrabaho ako, kahit ano lang dito, makakaraos kami. Pero may magagawa naman ng paraan, hindi naman kami nagugutom. Kumbaga, nawala lang talaga lahat yung, sabi ko, Lord, kung parusa po sa amin, ito tatanggapin ko. Kung nalabisan na po ako, yan sinasabi ko sa kanya lagi. Kaya sabi ko, Lord, patawarin mo ako.
kung lumabis ako. Yun sinasabi ko, siguro ganito, ganyan, kailangan ko lang matuto. Kasi nga, hindi mo siguro gagawin dito kung maganda lang sa paningin mo, kung ganun. Kaya sabi ng asawa ko, o Ano gumawa yan ka ng Napon Julie? mm, Pagsubok yan Napon Julie. oo. Pero hindi, Oo, pagsubok lang yan Napon Julie, pero maano mo din yan. oo. Masasolve din yan mga ganyang Ano bagay. naman, sa akin naman na pong Edward, sanay naman tayo sa hirap eh. Sanay ako. Kaso lang, kuminsan, syempre dito ibang lugar. Ibang lugar dito. So, mahirap. Ang nangyari sa akin is, sabi ko, walang problema. Sabi ko, kaya kong gawin yan kahit nga magdildil ng asin kaya. Basta may bigas lang. So, yung bigas, naku, ang dami ditong trabaho. Totoo yan. Ako ganun sa kanya. Hindi, Lord, ka ako. Bahala po kayo sa amin kung anong dapat. Ginanon ko. Basta may tubig lang, meron lang kaming kuryente dito, okay lang. At may kuryente lang kami na maliwanag, okay lang. Kasi hindi naman nagpuputol ng kagad kuryente dito kahit 4 na buwan hindi magpuputol. So, Talaga. hindi. Basta winter. Ang nangyari kasi po Edward, dahil siguro nagsabay-sabay yung gastos namin. Biglang nag-shutdown yung account namin. Nag-shutdown. Alam mo naman ako, wala akong hindi sa mga humihingi ng tulong. Kaya sabi ko, Lord, At saka kapag may, alam ko naman Napon Julie, pag pera ka, hindi mabilis lang yan. Yan Napon Julie. Oo. Ang sinabi ko lang Ayan. siguro, Lord, sabi ko, lumabis ba ako? Kung ganun. Medyo natatapakan ko na yung asawa ko, kako. Minsan kako siguro, kasalanan ko. Inamin ko sa kanya, kasalanan, pasensya ka na po, kako. Hindi na mauulit. Ginanon ko, umiiyak ako. Hindi na ako uulit, kako, ganun. Kaya ngayon, wala na. Okay na. Wala na kasi sabi ko, siguro kaya ko to, kaya siguro kinalabit lang ako. Kinalabit lang niya ako. Hinay-hinay, ganun siya. Di na tama yan. Ganun yon kasi kung sa ugali naman yung sobra talaga, hindi talaga dapat. Sobrang bait, sobrang Totoo masama. yan. Dapat sakto lang. Yung sobrang madasalin, maganda. Sobrang humingi ng patawad kay Lord, maganda yon. Sobrang humingi ng Espiritu Santo na basbas, maganda yon. Pero, hindi maganda yung sobra ka sa pera, sobra ka sa yabang, sobra ka sa bait, yung kamukha ng mga karangyaan, yung lumalabis ka na sa kalakihan ng ulo mo, yung lumulobo ka na, ganun. Bawal, di rin maganda yon. Di rin nga maganda yung sobra-sobra eh. O, diba? Pag sobrang masama, di rin yan. Pag sobrang mabait, hindi rin yan. Kung mabait ka nga na may natatapakan ka naman na iba. O, diba? So, kailangan talaga. Totoo yan. Balanse lang talaga. Yun ang natutunan ko ngayong Kaya yun ang hiningi ko ng tawad. Talagang, sabi ko, patawarin niyo po ako. Umiiyak talaga ako. Ako kasi kapag nagdadasal ako, talagang iyak. Alam mo ba itong kinakanta ko na to bago ko natapos ito? Hindi ko natapos ito kasi unang-unang umiiyak talaga ako. Hindi ko makanta-kanta kasi yung sa landas ng pagdurusa. Kasi sumasaksak sa dibdib ko. Hindi ako makakanta ng mabuti. Sabi ko, saglit lang, isang araw pa. Si Levita ang nagpakanta sa akin. Si Levita Vlog. Ate, antahin mo to. Antahin mo to, please. Sabi niya ganun, ipapasa ko. Ko, sabi niya ganun. Bagay mo to, kantahin mo. Sabi ko, ano ba yan? Di ko alam yan. Pinasa niya, tas pinag-aralan ko. Nung marinig ko at ko, tapos nakita ko pa yung background niya is inaano na si Jesus. Alam mo ba, hindi ko matapos-tapos yan. Umiyak ako. Sabi ko, ano ba naman to, tumutulong luha ko, Lev, hindi ko makakanta to, masakit sa dibdib ka, kung ganun. Oo, talagang ganyan, ate, sanayin mo na lang. Wag mo na lang tingnan kasi yung video, sabi sa akin. Tapos nung kinanta ko, hindi ko na tinitingnan yung video. Sinulat ko na lang yung lyrics. Kasi nakikita ko yung video do sa lyrics eh. Hindi ko na tinitingnan yung lyrics, tugtog na lang. Sinulat ko na lang na ganun kasi hindi ko siya matatapos. Kapag nakikita ko yung video, hindi ko matatapos. Umiiyak talaga ako. Umiiyak ako kasi ramdam ko kasi yung pagdurusa niya eh. Parang bang naranasan ko yun, na naranasan ko din kahit papano yung nangyari sa kanya. Hindi lang ako napako sa krus. Pero parang ganun na rin nangyari. Kumbaga, ate, sabi niya nga,
damang-dama mo kasi nangyari sa'yo, di ba? Sabi niya ganun sa akin. Oo, kakong ganun. Masakit sa dibdib ka ako. Pero ngayon, wala na, maluwag na. At saka alam mo ba kung ano nangyari pagkatapos kong kinanta yun, di ba? Di ba meron akong sakit na tumataas ang presyon ko? Kinanta ko kahapon natapos ko. Pagkatapos ko, tas ipinost ko, alam mo ba, ang nangyari sa akin ngayon, okay ako. Wala na akong hindi na ako, parang nagdahilan lang ako, wala na yung tumataas ang presyon ko, wala na lahat. Yung hindi na sumasakit ang ulo ko. Pero nung kinakanta ko yan, hindi ko matapos-tapos. Nung ini-edit ko, sakit ng ulo ko, pinagtsatsagaan ko talaga. Sabi ko, Lord, matapos lang to. Sige na. Ako ganun, kahit masakit ang ulo ko. Alam ba nung naipost ko, kinabukasan ang sarap kong matulog. 2 days akong natulog na maganda. Ang sarap ng tulog ko. Sabi ko, may milagro talaga si Lord. May milagro talaga siya. Binigyan niya talaga ako ng milagro. Alam mo, ang sakit-sakit ng pakiramdam ko noong bago ko kantahin yan. Hindi ko kayang kantahin ngayon, masakit ang lalamunan ko. Pero ngayon parang napaka-ano na lang sa akin. Ano na lang, maluwag na lang sa akin kantahin. Magaan na. Tapos gustong pumunta sa simbahan, nakapunta pa ako sa simbahan. 'Di ba? At saka lahat ng mga kaibigan ko na matagal akong hindi kinumusta ako. Maluwag talaga. Sabi ko, Lord, salamat ka kung gano'n. Salamat sa lahat. Kako. Wala. Yung sabi ko, malapit na ka, kung malapit ka nang dumating ka kung gano'n. Gusto ko ka kung gano'n. Salubungin kita ka ako. Sinasabi ko sa kanya talaga yun. Ngayon, gusto ko ka ako, isama mo ako sa mga sasalubong sa'yo. Sabi ko, kasi ako malakas ang paniniwala ko na totoo kayo. Kasi noon pa, mula pa nung bata ako, alam kong totoo kayo. Kasi noon pa, madami na, kayo na ang kantabay ko sa buhay ko. Alam ko yan. Mula siya na ang kantabay ko sa buhay ko yan. Yung ama na nasa taas. Jesus. Si ano yan, anak yan. Father, Son yan eh. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Dalawang Holy Spirit yan. Kaya ngayon, Father siya eh. Kasi iisa lang sila eh. Holy Spirit lang si Jesus. The Son and the Holy Spirit. Ayan, iisa lang yan. Siya lang. Kumbaga ginawa lang mga paraan para bumaba dito at magpakilala. Kasi talaga siya, Espiritu, Holy Spirit talaga siya. Hindi siya tao. Holy Spirit talaga siya. So, gumawa siya ng paraan, pinababa niya. Gumawa siya. Yung bang Reincarnation. si Jesus. Si Jesus ang ginawa, no? So, pumasok siya kay Jesus. Yun. Siya din yun. Yun ang lahat ng naintindihan ko. Siya din yun. Kasi doon kung makikita mo sa movie, mayroon 2 Espiritu Santo. Mga Spirit, Holy Spirit yan. Holy Spirit sila. Mga Espiritong mga holy yan. Kaya, madami din merong di naniniwala, may naniniwala. So, wala namang problema doon. Ang importante lang is, gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, iyon, nasa iyo na ang Holy Spirit. Nasa iyo na ang Diyos. Kaya nga wala ka kasing Diyos sa katawan mo. Yun lang yun. Nasa atin siya lagi eh. Kasi kapag pinairal mo yung bad side, hindi si Diyos ang nasa iyo. Di ba? Kapag pinairal mo yung kabaitan mo, nasa iyo yung banal na espiritu. Yun. At saka, Apong Julin, naniniwala ako sa meron kasi 2 yan eh. Dead, evil at good, di ba? Naniniwala ako dyan sa 2 na yan. Kasi napapanood natin sa YouTube. Ako, napapanood ko. Totoo naman yun kung halimbawa, nagnanakaw ka, tawag dito, namamatay ka, alam mo na ang mangyayari sa'yo. Oo. Yun. Totoo yun. Oo, totoo yun. At saka, nananaw ko. At saka ako, naranasan ko na talaga yun. At saka, nga po, Yung halimbawa ako nababangungot ako madalas. Gising ako. Madilim. Ang laki ng laking tao na maitim ang gumaganon sa akin. Naranasan ko madalas yun.
pero di ako tumitigil ang pagdadasal. Pagkatapos nun, dasal ako ng dasal. Hindi, umalis ka dyan. Tapos, in Jesus name ka akong ganun. In Jesus name, Ama, sabi ko, tulungan niyo ako. Alam mo, mawawala siyang bigla. Kasi, kapag hindi ka nagdasal, madadaig ka dun. Wala. Madadaig Oo. ka. Kakainin ka ng kakainin ka ng demonyo. Kasi kung halimbawa, Julie, kung stress ka, depressed ka, Mm-mm. tapos parang hindi mo na kaya, siyempre, doon ka papasukin ng demonyo kasi Oo, parang, 'di ba? o, Yun ang bangungot. ganun, ganun Doon yun. ka na babangungot kasi nga yung isip mo, Wala yung na. doon Kumbaga, pumapasok yung oo, dilim. So, depressed na. kapag 100% na yung depress mo, o hindi ka nagtira dito, kung ba may 10% ka pang natira, i-absorb mo yung 10% yun, gawin mo 100% yun. Na magdasal ka. Madali yan kasi pag tinawag mo siya, andyan naman siya kagad eh. Sa totoo lang, ako, marami na akong experience na. Sabi ko nga sa'yo, pag dinasal ko yan, hindi ako yung magdadasal, magmimisa, Nagmimisa naman ako, nagdadasal, nag-rosaryo naman ako. Madalang lang. Pero kapag nagdasal ako, direkta. Kakausapin ko ng direkta. Kahit sama sa sulok, sa dingding, o sa titingala ko, Diyos ko, gano'n. Ganon na pananalangin. Dito lang yan eh. Nasa loob lang dito yan eh. Kapag dito ka nakipag-usap, puso sa puso, kahit anong religion mo, sinasabi ko sa'yo, kahit ano ka pa, iglesia ni Cristo, iglesia ni kung ano ka pang religion, basta nagdasal ka dito. Kaya ako, respeto ako sa lahat ng mga religion dyan eh. Mga kapatid ko, iba-ibang sekta sila, iba-ibang paniniwala nila, pero sabi ko, iba-iba man tayo ng paniniwala, ako, naniniwala ako sa mga Diyos nyo. Nirespeto ko lahat ng mga sinasabi nyo. Kasi iisa lang yan, kakong ganun. Isa lang yan. Totoo yan. Wala Totoo yan. namang iba. Iba-iba lang ang paraan ninyo. Totoo yan. Kasi pare-parehas naman tayong pinanganak. May ulo, may itlog, may itlog, may ilong, may di ba? May itlog ka. Ako, wala akong itlog. Ikaw meron. Ako nga doon. Ika nga tingebo niya ako, wala. O yun. Wala. Di ba parang, May kaba ka pa, talata ng adwa mong kanta. hindi, okay lang yun Hapon Julie, at least yan. Kumbaga parang, din. Kasi, totoo na Hapon Julie. Kaya gawagin kasi buri ko sing makaramdam ulit kay detang worship song. Kasi yapong may kini, balo ko na eh. Expect ko talaga datang niya kasi yapong may kini kaya. Kasi, parang niyang, kanina eh. King kaya Italy. Balang born again. Kasi Born ako again, naman yeah. talaga, hindi naman ako talaga born again. Katoliko ako, pero Catholic kahit ako rin, Catholic. Catholic ako, pero kahit paano, hindi ako nagsisimba. Pero nagjo-join lang ako sa mga kahit sino mga religion na. Nagjo-join ako. Sabi ko, Catholic ako ha. O, i-baptize ako. Ayoko, wag niyo akong i-baptize. Catholic ako, magjo-join ako sa inyo. Akong ganun. Kasi ayokong paiba-iba ng paiba-iba kasi kung magjo-join ako sa inyo, magiging active ako or inactive. Pag available ako, nandyan ako. Kapag hindi, alam nyo na kasi, para na lang hindi eto, ako na lang ang ako na lang to. Isa lang ang inaano natin, kung ano yung pinagdadasal nyo, ipagdadasal ko din. Kung ano yung dasal nyo, dasal ko din. Sa way na magdadasal kayo, magdadasal din ako. Kasi isa lang ang kinakausap natin. Kakong ganun, maniwala ba kayo? Iisa lang yan. Kakong ganun. Kumbaga ako, kung halimbawa, nagpabaptize ako sa dating daan, magkakaroon pa ako ng di ba? Obligasyon na ganyan-ganyan, di ba? May ganyan-ganyan. So, yung may sarili naman akong paniniwala, ang paniniwala ko is kung saan ako ipinanganak, doon ako mamamatay na ganun. Na maniniwala kay Lord na ganun ako. Salita ng Diyos, sa Bible, sa Rosaryo, pwede ako kahit saan. Pwede ako. Basta isa lang ang dinadasal ko, siya lang. Wala nang iba. Hindi ako magda-dark side, hindi ako magiging demonyita, hindi ako magiging Lucifera, hindi. Doon lang ako sa Kanya. Straight ahead lang ako sa Kanya. Kasi yun lang. Kung ano yung way ng pagkanta nyo, kahit anong kanta dyan, kung ano yung religion nyo, kakantahin ko. Kahit anong pag-uusapan natin dyan, basta tungkol sa Panginoon, makikijoin ako. Ganon ako, kakong ganon.
Wala naman akong ibang wala naman akong ibang dinadasal at pinaniniwalaan kundi siya lang, kakong ganun. Wala na, Oo nga, tama ka nga dyan. Kaya pwede po ako sa lahat ng gusto nyo. Kahit Iglesia ni Cristo, pwede ako mag-join eh. Pero hindi ako Kasi, magpapabaptize. Bawal. kasi Diba? kinakali na akong Julie. Kedagulan mo na. Kedagulan mo na Yes, kasi kinalakihan ko na. ako din, gano'n din ako. Kasi alam ko na yung mga, di ba, alam na natin yung mga ibang kanta na kinakanta ng simbahan. Mm, Kasi mm, nakakasabay. Pero kapag pumasok pa sa ibang sa hindi ko na, huwag na nasabi baka. Basta sa iba, may kanta rin natin, may alam din natin yung ibang kanta nila. Yung iba, mm, hindi natin mm. alam. Totoo yun, naniniwala ako Pwede. dun. Pwede. Basta, Naniniwala ako dun, halimbawa, Julie. di mo alam yung kanta, magdasal ka na lang. Hmm, Ganun manon ka na lang, manahimik ka na lang. But at oo. least, nagdasal ka. Born again, mga kapatid ko may born again. May dating daan, merong Methodist. Pero pa nga yung nasa daan. Ano ba yung sa daan? Yung nanalangin? Yung isa. Ah, Ganun. Ganun yung si Levita, ganun yung kanya. Yung sa daan. daan. Okay. Alam ko na yun, Yung Ate Julie. sa, alam mo ba yung nasa daan, yung nagbibigay ng pangaral sa daan, ganun. Alam ko Methodist yun. ba ang pangalan? Hindi ko alam. Jesus Christ yata. Meron pang El Shaddai. O, di ba? Meron pang, Ah, yung isang Jehovah. kapatid ko, El Shaddai, Jehovah's Witnesses. Ah, Marami dito. Nakikinig ako. Pumupunta sila dito, nakikinig ako. Sige, salita ng Diyos. Nakikinig ako. So, sabi ko sa akin, lahat pwede kong pakinggan basta't sa kanya. Wag lang yung tungkol kay hindi ko entertain yan. Kung bibigyan mo ako ng impluwensya, ikaw na mag-isa mo, hindi mo ako maano diyan. Kaya siguro madalas sa akin yung tukso na madaming mga gumaganyan-ganyan sa akin. Ginaano ko lang kasi magsasawa din sila. Tukso kasi yung mga yan yung mga ganun, yung madami. Yung ganun siya. Naku, bahala kayo sa oo. buhay nyo. Yan. Ang gawin mo, Hapon Julie, huwag ka nang makinig. Ganun. Hayaan mo na sila. Oo, Pakinggan mo na ginaganon lang ko. kung ano yung nasa puso mo. Balak sa buhay mo, ganun. 'Di ba? Ako hindi ko 'yan inaano. Wala akong ayoko nang may kaaway, ayoko nang may nagdadamdam sa akin, ayoko may nagtatampo sa akin. Ayoko talaga. Gusto ko lahat masaya. Ganun lang ako, gusto ko lahat happy. 'Yun lang. Gusto ko hindi ako pumapanig sa iyo, hindi ako pumapanig sa kanya, hindi ako pumapayag sa kanya. Wala. Dito ako sa gitna. Uy. Mm. Kung magalit kayo sa akin, kung kinakausap ko yung kaaway nyo, wala. Problema mo na yan, hindi ko problema yan. Ganun ako. 'Di ba? So, kasi nga, ganun talaga. Kung kasing papansinin mo yung side by side, magkakagulo lang. 'Di ba? Totoo yan, Hapon Gulo lang Julie. yan. Kasi tukso ng demonyo yan. Tukso ng demonyo lahat yan. Lahat ng mga bad vibes, tukso ng demonyo yan. Kaya yan ang tandaan natin lahat. Lahat ng bad vibes, tukso ng demonyo. Kasi hindi sila masaya hanggat hindi tayo natutukso, hindi tayo na hindi masaya, hanggat hindi masaya si devil kapag madaming nagkakagulo lalo na sa loob ng bahay. Yung kami Mga mga Mag-aaway, mga ganyan-ganyan. madalas kami mag-away. Sabi ko, sinasakop na tayo. Sabi ko, manahimik na tayo, magdasal. Ganun, ginawa ko, sabi sa mga bata, ganito Sabi nung anak ko, ay, hindi naman ako naniniwala kay Jesus. Ba't nung bata ka kung ganun? Panay ang simba natin. Dasal ka pa ng dasal, lahat ng hiningi mo, ayan, binigay yun. Sino bang kausap mo ngayon? Maswerte ka kamo binibigay yung yung Oo. pinipray mo, yung iba hindi binibigay kasi alam nila, 'di ba? Ganun. Oo, sabi Maswerte niya. pa rin sila, Hapon Julie. Kasi dito, alam mo, hindi sila Kontento. 80% O dito ano? hindi marunong magdasal. So, yung mga anak ko, yun ang dapat kong i-save kasi parang nahahawa na sila sa mga paniniwala. Sabi ko, kayo, pag ganyan ang paniniwala nyo, maghiwa-hiwalay na tayo. Kasi dito sa pamamahay na to, dito na buo at dito kayo pumunta, ako ang nanay nyo, kayo kung saan ako nandun kayo. Nagdadasal din kayo. Kahit anong paraan yan. Ngayon, kung hihiwalay kayo, gusto nyo mawala ng landas, kung gusto nyo
maligaw ng landas. Mga paniniwala nyo na yung mga kausap nyo, yung mga barkada nyo yan, kung saan kayo. Sabi ko, gusto nyo pag pinalo kayo ng Lord ka kung ganun, nasa taas isa. Andito pa rin naman ako sa inyo, kung ganun. Pero, tandaan nyo, kung ganun, kapag wala kayong Holy Spirit sa inyong katawan, malapit kayo sa disgrasya, kung ganun sa kanila. Tapos, hindi ko naman sinabi sa'yo maniwala ka. Lagyan mo lang ng respeto yung sarili mo. Kung ganun, magkaroon ka lang ng ano sa katawan mo, kung ganun. Di daw siya naniniwala. Mga anak ko na to ha. Kasi nga sabi ko kung nasa Pilipinas lang kayo, baka sakristan ka pa, kung ganun sa kanya. Baka maging madre Totoo ka yan. pa. O diba? Wapin. Kasi nandito ka naintindihan kita. Kasi alam ko yung mga ugali dito. Mga mga simbahan dito walang laman. Ha? Walang nagsisimba walang masyado nagsisimba dito. Talaga? Kaya kayo, Apple Julie? Oo, dito sa atin. Dito sa amin. Sa amin, marami talaga nagsisimba Apple Julie. Dito sa amin walang masyado. Kumbaga, busy sila sa lahat ng gusto nilang gawin. Busy sila sa luho, busy sila sa mga happenings, busy sila sa kung ano yung gusto nila. Meron sila kung ano ginagawa nila. Kung ano yung ginagawa Okay lang mag-enjoy. Ang importante, huwag ka lang makalimot. Yun ang importante. Pero ito naman, sabi sa akin, itong si Caldero, ako naman kahit di ako nagdadasal, alam ko naman yan. Kasi Katoliko ako, sabi niya ganun. Alam mo naman ako, sabi niya ganun. Sa bagay. Pero yung katok kamukha ng anak ko, si Yumi to, itong babae. Kasi nga, sabi niya hindi daw siya naniniwala. O sige, bahala ka, ako ganun. Kung sabi mo nga Julie, baka bandang huli yan. Siyempre, anak mo rin yan na Julie. Kailangan mo din kausapin. Kaya nga itong lagi kong pinagdadasal, bakit mo sinabi yun, anak? Hindi ko naman sinabing maniwala ka. Magdasal ka lang. Marunong ka ba magdasal? Opo. Magdasal ka na lang. Kung hindi ka naniniwala, kung sino yung paniniwalaan mo, wag lang ang Hindi naman ako naniniwala doon, ma, sabi niya. Pero kasi, hindi ko naman sinabi sa yung sinasabi ko sa iyo si Jesus ang Diyos. Akong ganun. Magdasal ka lang. Kung sino, basta't wag lang yung bad side ka, kung ganun. Alam mo naman siguro yung bad. Alam mo naman yung mga bad na, Alam niya. yung mga hindi. Alam mo pala nga po yun. Alam niya Okay. kasi yun lang yun, siguro dahil mga teenagers sila, ganun sabi ko. So, di baka pa lang yan na Julie. Sa umpisa pa lang yan. Kung siyempre, bata pa. Ako, ganyan din dati. Pag bata ka talagang kung ano ginagawa mo. Pero ma-realize mo na yan pag tumanda ka na. Totoo yun. Pag may halimbawa nag-iisa na lang siya at wala na siyang makasama, ay tatawagin talaga ang Panginoon sa'yo. Nasabi ko sa'yo. Totoo yan. Naniniwala ako din ako Pag niya na Julie. Kala mo ba pag wala ka ng maanuhan, ay sinasabi ko sa inyo, kung wala nag-iisa ka, magdasal ka na lang. Ganun lang ang mo, pag-asa mo, milagro. Ginaganon ko. Gusto mo pa magkaroon ng milagro, no, bago ka maniwala, no, ginanon ko siya ng araw. Totoo yan. Totoo yun po, Julie. Totoo yung milagro na sinasabi mo. Totoo yan talaga. Yan, gano'n. Totoo yan. Totoo yan. Kaya, Totoo yan. ang number one, dyan, number one dyan po, Julie, prayer talaga. Prayer talaga. Kahit anong mangyari, prayer lang talaga. Ay, napaka-powerful. Yung dasal, powerful Kahit- yan. Diyos ko. Kahit wala Totoo kang yan. pera, kahit wala kang kahit wala kang makain na importante, prayer talaga. Pero, nasa iyo din yun. Kung hindi Kikilos mo ka gagawa din. ng paraan. Kailangan Kikilos ka din. Alam ko naman nagdasal ka tapos naghihintay kami malaglag. Wala naman. Walang Hindi nangyayari sa'yo. naman noon na kasama mo talaga si Jesus. Nagbigay talaga ng magic yan at mamagicin niya lang yan. May pagkain na. Wala naman siya. Nasa taas siya eh. So, ikaw gumawa ng paraan ngayon. Yun, Paano ka kumain? gumawa ka ng paraan ngayon. Sige, bibigyan kita, gaguide kita. Papaisip ko sa'yo kung saan ka pupunta para magkaroon ka ng pagkain. O, di ba? Kasi, magiging tamad ka na kung puro
puro hulog na lang sa kanya, puro hingi, di ba? Wala nang mangyayari sa buhay natin, puro hingi na lang eh. Kahit siya, susuko siya, di ba? Ganun yun. Iga-guide niya tayo. Halimbawa, nagdasal ka. Handog ko po sa inyo to. Bigyan niyo po ako ng guide. Sana, halimbawa, wala talagang magawang paraan. Uutang po ako. Sana pautangin ako. Di ba? Pagdasal mo. At saka, Di ba? malay mo, may tao na magbibigay niya parang, ito, ganyan. Parang ganun. Blessing ni Napon Julie. Totoo yun. Oo, Maniwala blessing ako yun. Kasi, hindi naman siya pwedeng mag-magic sa lahat eh. Di ba? De sana lahat na lang, minagic na lang niya. O, di ba? Ako po, Julie, naniniwala talaga ako dyan. Yung nasabi ko na kapag, actually, maano to ako, Julie, medyo sensitive kasi to, medyo experience ko talaga to ako, Julie. Sobrang hirap talaga, Happy Julie. Ito, dalawa na naman lang nanonood. Actually, Happy Julie, almost ilang months kaming hindi nakapagbayad dati ng ilaw, almost 6 months. Tapos, ayun, nagpray ako, tapos may kinausap ako, tapos kahit pa paano, walang Happy Julie, walang keme-keme, agad-agad, na ako, pinigyan ako, pinahiram ako Happy Julie. Pero hanggang ngayon, meron pa, may ano pa ako sa kanya, pero kahit pa paano, nag-chat pa rin ako sa kanya, Happy Julie, na sabi ko, pasensya ka na kasi kanya. Kasi, sabi naman niya, walang problema yun. Sabi niya, kapag may pera ka na lang. Totoo yung Happy Julie, as in talagang, totoo yung nangyari Happy Julie, at saka totoo yung Happy Julie na hindi lagi-lagi, swerte. Hindi lagi-lagi. Sabihin mo ako, nangyari sa akin yun. Imposible, di ba? Oo. Imposible. Talagang ako imposible kasi may trabaho eh. Meron kaming income. Kaso lang, may nangyari sa account namin. May nangyari. May nangyari talaga na hindi ko alam kung na hack yung namin dahil umuwi ako. 'Di ba? Kumbaga, sinara talaga. Sinara talaga ng bangko. Ang account namin. Sinara niya talaga, pinalitan niya lahat. So, pansamantala, 4 na buwan kami talagang hindi Hindi talaga ako meron kaming pangbili ng pagkain. Savings. Limitado. Savings. Savings. Savings na ubos. Paubos na siya. Unti-unti, yung puro tipid ang ginagawa ko. Pero, halata ba ako? Hindi, di ba? Ba't ako magpapahalata? Kasi nga, kasalanan ko. Kasi, may kasalanan ako. Admit ko kasalanan ko. Alam mo ba, naranasan ko yung lahat ng mga bulsa ng mga bag ko, tsaka, ngayon dati hindi ko pinapansin yan. Mga bulsa ng mga bag ko, mga pinanggalingan ko mga bag, kinalkal ko yung mga barya. Para lang may pambili. Hindi ka nag-iisa, Julie, na-experience ko din yan. Hanapin mo talaga lahat ng mga butas. Ay, baka may tago akong 100, 20, ganyan, di ba? Totoo yun, Julie. Yung naranasan ko talaga, sabi ko, Lord, parusa po to. Tinatanggap ko po kasi po kasalanan ko. Patawarin niyo po ako. Di na po ko uulit ka kung ganun. Di na ako uulit kung nakalabis. Sabi ko, aminado ko kasi wala ganun ako eh. Hindi ko naman mababago kasi ewan ko, yun ang mahirap sa akin, yung hindi ako marunong tumanggi talaga sa mga Kaya yung mga nakatabi ko dapat for in case of emergency, hindi ko na-save. So sabi ko, siguro binigyan lang ako ng kaparusahan ni Lord dahil di na ako nagtitira para sa akin. Siguro sabi kailangan mong matuto kasi ganyan-ganyan. Tsaka, nagkaroon ako ng parang nagkasakit ako. Yun nga, dahil ako, sabi ko, bakit ganun? Hindi ako sanay. Kasi, ilang years na ako, ngayon lang nangyari sa akin to. Ilang years na ako dito. Ngayon lang talaga nangyari sa akin. Ngayon lang. Sabi ko, ano ba ito? Diba Apon Julie, meron pang isa, yun nga, na-hospital ka dati. Tandaan mo yun. Oo, alam na-hospital ako. This year ba yun? This year lang yun? Nung November. Last year, Hospital ako. November lang yun. Ay, yun, isa pa yun, nagdasal talaga ako sa kanya. Kasi, natumba na ako tas nasalo lang ako sa kama. Kung sa CR pala ako natumba, baka nabagok ulo ko.
Baka wala na ako ngayon. Litas ko presyo. Sobrang taas, 200. 200, 180. Puso. Gumaganon yung puso ko. Tapos, pagpasok ko sa ospital, hindi ko na alam ang pagkatao ko. Hindi ko alam paano ko na ipasok sa ospital. Wala na ako sa... Hindi ko alam kung paano nila ako binuhat. Tapos pagpasok ko sa ospital, mga 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, may lumabas na patay. Pinasok pa lang ako, after 10 minutes, may lumabas na patay. Ninervous silang lahat. Tapos umiiyak. Bakit? Sabi, hindi. Sabi niya, may nakatakip eh. Akala nila ikaw yun. Oo. Ah, Tapos nataranta, nagpumasok silang lahat. Tapos umiiyak yung mga bata. Tapos si Caldero. Tapos, no, hindi siya. Sabi ko, hindi siya. Yung kanina pa namin sinasarb. Hindi ayaw niyang wala na talaga siya, sabi niya gano'n. Kahapon pa yan magiging sabi niya gano'n. Tapos, ako madaling araw, alas 8 ng umaga ako, alas 8 ng umaga akong inatake. Kaya ngayon, meron akong gamot talaga. Yung first aid na, yung para sa high blood. Yun, ko yun. Pero, Dasal talaga pero ako, ako, Julie, dasal. hindi rin maganda yung lagi kang gagamot, di ba? Kasi yun, di ba? Mm-mm. May epekto din yun. Kaya mas maganda lang pa rin yun? yung mga herbal, mga ganyan. Herbal. Ako, ginagawa ko pag tumataas ang presyon ko, bawang. Yung juice. Di ako Oh, makain juice. ng bawang, pero kumain ako ng bawang ngayon, yung natural. Mahirap kumain ng bawang na sariwa, ang baho. Oo. Diba? Totoo yan. So, sabi ko ganun. Wala na akong magagawa. Diyos ko, kung ito po makakagaling sa akin. Tapos, inom lang ako ng juice sa umaga. Ayun yun. Tapos, kikita mo siguro, nagte-treadmill ako. Treadmill nakita ko. ako. Mm. Dahan-dahan lang. Para lang magising yung mga ugat-ugat ko. Tapos bawal sa akin yung sobrang pagod. Tsaka sobrang puyat. Bawal sa. Yun lang. So, yung mga bawal. At tsaka dasal. Sabi ko nga, Lord, wag mo po muna akong kunin, ha? Ako ganun. Hindi pa ayos yung mga bata. Madami pa akong gagawin, kako. May mission pa ako, May mission pa ako, Hindi pa po ngayon, kako ganun. Kailangan ko munang tapusin yung yung lahat, kako. Pero, Totoo yan. o, di ba? Ang isang kanta ko naging isang oras. Oh. 3 hours na tayo ako, Julian, eh. Dali, at least, okay yan ako, Julie. Hindi, at least, okay yan ako, Julie. Kumbaga parang nangyayari dyan. Nag-share ka dyan, about sa mga nangyayari, di ba? Totoo naman yun. Biro yun, Reality yun. Totoo. First time talaga nangyari talaga sa akin yung ganun. Pinarusahan talaga ako. Paparusahan ka talaga. Kasi parang nakakalimot na ako. Nakakalimot na talaga ako. Ito, totoo. Mula nung bago ako magkasakit, hindi na ako madalas magdasal noon. Na-busy ako sa YouTube. Na-busy ako. Yun talaga, admitted ko talaga na sabi ko, Lord, nakakalimot po talaga ako. Siguro, ganun po. Pasensya na po kayo. Na-busy, ganun. Kaya kita mo, binabawasan ko na yung mga live ko. Saka Tapos, araw-araw nakikinig na lang ako ng salita ng Diyos. Tapos, nagdadasal ako. Tapos, yung kung ano yung dapat gagawin ko. Tsaka yung mga spiritual songs na naka-line up dito. Tatapusin ko na yung mga yun. Para yun na muna ang kantahin ko. Kasi, alam mo, bago ako nag-recording noon, naka-line up ko na yun. Naka-line up ko na yun. Gusto kong kumanta ng mga ganun. Sinantabi ko. Tapos, inuna ko yung mga kantang recording. Siguro sabi, sige, inuuna mo yan, ha? siguro ganun, ano? Sabi, nagalit, no? Baka sumusobra ka na, ganun. Minsan kasi dati, sumasali ako sa mga worship song. Hindi na ako sumali. Nakikinig pala si Julio, si Boss Dennis. Boss Dennis, Beautiful totoo po sharing. ito. Opo, kaya lahat po ng mga magagandang bagay na natatamasa natin, wag po tayo magpakabulag. Minsan naman bigyan natin ng Holy Spirit ang ating katawan. Maglinis tayo. Kahit once a week lang, kahit di tayo magsimba,
Kahit magbigay tayo ng 30 minutes o isang oras para sa kay Lord lang, ano. Walang ano yan, wala namang problema dyan. Ako kasi, ora mismo, everyday talaga, hindi na ako nagdadasal last year pa. Na-stop ako ng after 6 months na ako, o magwa 1 year na ako hindi nagdadasal. Kaya siguro pinarusahan ako. Sige ganyan ka, sige. Di mo na iniisip ganyan-ganyan. Biglang pumasok sa akin lahat yun noong 5 na lang is hinahanap ko. Sentimo na lang hinahanap ko pa sa bag ko. Biglang pumasok sa akin, Diyos ko, akong ganun. Pasensya na po kayo, patawarin niyo ako, akong ganun. Hindi na po mauulit, akong ganun. Although alam ko po na mali, sabi ko ganun. Maling-mali talaga, ako. Pasensya na po, akong ganun. Sabi ko, hingi po ako ng tawad, pati po ang asawa ko nadadamay na sa ginagawa ko, akong ganun. Kasi nga, sobrang ayaw mga pinamimigay ko. Kasi nga, kaya ganun na yung account namin. Ganun na kaltas lahat. Kinaltas niya lahat in one time. 3 months kang magtatrabaho na walang sweldo. 4 months, sabi ganun. 4 months na trabaho walang sweldo. Kinaltas niya lahat yun. Kaya sa totoo yun. Kinaltas niya lahat. Panggastos mo lang ang makukuha mo. O, diba? Yung wala ka talagang mahahawakan na biyaya. Kasi nga, hindi ka nag-iingat. Hindi ka nag-iingat sa pinagpapaguran ng asawa mo. Sabi, siguro sa akin, maawa ka sa asawa mo. Sabi, siguro sa akin, yun talaga. Kaya, hiya talaga ako sa sarili ko. Sabi ko, pasensya na po kayo. Yun totoo yan na pong Edward. Totoo, pero ngayon na po, Julie, okay na. Naayos naman. Naayos Okay na. na. Okay naman siya. Okay na. Yun, Wala mas naman. maganda yun, naayos. Ayun, So, ibig sabihin yan, aral sa iyo na po, Julie. Kumbaga, alam mo na kung paano mo hawakan. Ganyan, nasa ganyan, iyo diba? na. Sabi niya, nasa iyo na nga. Wag mo naman abusuhin. Yun ang inano sa akin. Yun ang pumasok sa utak ko. Nasa iyo na. Wag mo namang abusuhin. Parang, yun ang pinaka-aral ko. May maganda ka ng buhay. Wag mo namang abusuhin. Ganun. Kaya sa lahat po ng mga Case ng to mga case yan na ganyan po, dyan. Julie. Case to Oo. case. Case to case yan sinasabi mo na, halimbawa, kung kayang tulungan, edi tutulungan. Pero kung Tutulungan. mga minimal lang, okay lang na sabihin mo, tumanggi ka rin, di ba? Ganun siguro. Wala naman masama na tumanggi. Pero kung meron ka kahit konti, para lang Oo. hindi masama ang loob mo, ay hindi, para lang kasi meron tayong, ako may ugali kasi akong kapag, yung konsensya, nakokonsensya talaga ako pag hindi ako tumulong, kahit magkano lang. Yan bang, hindi siya malaki, hindi siya maliit. Yung hindi mapaparusahan yung sarili mo. Yung hindi, yung hindi maapektuhan yung budget mo. Ganun lang yun. Pwede ka naman tumulong in another way. Yung hindi na sobra, yung hindi na madami. Halimbawa, ang kailangan niya is 1,000. Kahit 100 lang maibigay nyo, tulong pa rin yun. Tama. Ganun yun, di ba? So, yun ang naging aral sa akin. Yung mapagbigay. Sobra. Kasi, lalo na kung di mo naman pinagpapaguran ng kasama mo sa buhay, Totoo maawa yan. ka naman sa asawa mo. Siguro yun ang inano sa akin ni Lord. Kaya, sabi ko, umiyak talaga ako. Yan kasi, pinagalitan din ako ni Boss Ace. Ikaw kasi Kumbaga ako, Julie, kung deserving naman ng tulungan, deserving. Pero kung hindi naman Oo. deserving, ganun yun ako, Julie. Ganun lang. Ganun lang. Kung, alimbawa, hindi ko naman sinabing hindi na ako tutulong. Kumisa kasi meron akong ugaling kahit sinabi ko, hindi ko kayang gawin eh. Pero kung alam ko naman sa paraan na, eto, sobra sa akin. Kaya mo. Ano yung Kung kaya mo, pwede. kung anong kaya mo ibigay. Ito na lang ang Ayun. kaya ko. Ganun ako. Yung kaya mo. Ayun. Diba? Ayun, Ganun yun. Ate Julie. Siguro okay na ako kasi mag-2:00 na pala. Kaya kami may kwento ka tayo. Kaya kwento ka ta. Kasi matagal tayong hindi nagkita. Oo. Ayun, Nature, thank you At so least, much for staying with kay us. Boss Dennis. Sir Dennis, Boss salamat po. Dennis, Boss salamat po sa Dennis pag-stay Vlog. ninyo.
Monetize na pala, Dennis Vlog. Congrats. Congratulations. Si Nature ba, monetize na din? Ayan, hindi ko lang alam Apple Julie kung ano Ay, nangyari you sa kanya. monetize already, my friend. Seville BG. Hindi. Ay kaya makaintindihan kay Buray na kay Chakpeng. Sabihin, monetize ka na ba? Monetize. Diyos ko. Hindi ka na ba yung pagkwento Apple Julie? Alas 2 na pala. Sige, pachemeki ba ya? Ikaya mo niya mo. Sige Apple Julie, thank you ne. Salamat din pa mag-share mo at last. Sige, at least salamat aral ne. yan. Balo mo na. Wow. Balo mo na yung aral Aral. Apple Julie ne. Mm-mm. Diyan yan Ay, nga balo mo ko rin, na. aral mo rin mo. Mm-mm. Sige. Salamat Apple Julie. Thank you ne. Sige, O salamat. ikit mo na yung kalbo ko Apple Julie oh. Nano yan, petatu ka. Bala ko petatu ka, buntok. Nilano ka, Kalbo ko tutubo talaga. na may pakalbo ka. Ali kasi kerang manggupit, sabi ko, kuya ako, dos me niya ako, may pakang, at tang laser na, bana pera kanyang-kanya niya, hanggang may kalbo. Sige po kuya. Tuloy mo na. Sukol pakilog ko na, tapos bala mo ng kabayad ko. Kaya ako magpa-thank you. Bala ako pimburi mo yung kalbo eh. Sabi ko, meron mo rin kalbo. Tutubo na yaman. Tumubo na yaman. Tinubo na yun kasi kaya na yaman eh. Tipid king kaya hapon Julie. Pwede na yan. Tipid shampoo. Shampoo. Salamat sa inyo. Sige hapon Dennis. Ay, Sir Dennis. Sige na. Bye-bye na. Sige na. Salamat. See See you around. Baka bukas mag-live ako. Okay, bye-bye. Okay, sige. Salamat. Ayan, Boss Dennis. Thank you At ako'y mag-end na rin. Baba na ako ha. Wow. Sige po. Thank you very much. Ayan. Salamat sa inyong lahat guys At mga nakinig pa kayo dyan. Boss Dennis, Nature, no pa daw Apple Julie. Hindi pa daw siya monetize. Kailan kaya ma-monetize si Bill? Tagalan na si Bill. Ilang taon na siyang hindi na monetize. Kakawa naman si Bill BG. Sige na, Sir Dennis, salamat po Kay Apple Julie, salamat din. At saka kay nawala ang mga relo ko. Patay. Nawala ang mga relo ko. Bakit? Patay tayo dyan, si Bill. Nawala daw yung mga relo niya. Okay, kaya pong Olay at saka kay Kenny Abe, salamat. Apong Eli, salamat Apong Eli. At sa lahat ng mga pumunta, salamat po sa inyo. And salamat po sa lahat ng mga sumuporta. Black Saturday po ngayon. Thank you Lord. Salamat po Lord sa blessing. Salamat sa mga pagsubok. And sana po guys, i-bless niyo po lahat ng mga tao nandito. Thank you guys. And salamat po. See you around.